Hello guys! Welcome back to my channel. It's me and Cherry. At ngayon guys, magluluto tayo ng pork humba in my own style. Tara! Let's cook humba. Ayan. Put na natin yung toyo. Ano yung nilagay mo? Ayan yung karne natin, nilagyan ng toyo. Ano nga yung nilagay mo? Suka? Ha? Toyo. Di, inubos mo yung suka? Ay, nilagyan na ng suka at toyo. Ambi na, be. Bawang. Turun na. Daghan ba? Biskut kalubat to na. Dahon ng laurel. Tsaka bawang. Ito yung paminta, durog na paminta, tsaka onion, asin. Doon din kami, lagyan daw namin ng brown sugar, tsaka isang black beans, and then itong banana. Banana. Ay! Ayan po yung pork humba natin. Huwag kang maingay dyan, ok. Makaisali kita rito eh. Yung pork humba natin, pinagsama-sama ko na. Kumukulo na siya. Pinagsama-sama ko na ang mga ingredients lahat. Tapos yung banana. Paghalo-haloin na lang natin. Yan. Ayan, nahalo ko na guys. Yan na yung itsura ng pork humba natin. Yan na lang, hintayin na lang natin para siya ay malata. Yung bang lumambot na, palambutin na lang natin ito.